A'ud billahi minash-shaytanir-rajim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magandang gabi po sa inyo lahat. At ngayong araw po ang ating bibigyang linaw ay ang katanungan ng ibang mga hindi mananampalataya na bakit daw at yung ibang term na sinasabi nila ay hindi po maganda. Uh, ito yung tinatawag nila na uh, ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay dahil ito sa kaniyang pagnanasa sa mga kababaihan. So ito po ay bibigyan natin ng linaw. At ito po ay kasinungalingan dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam kung titingnan natin ang kaniyang pagkatao, titingnan natin ang history niya na nabanggit ng mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya ay pinakadakila sa pag-uugali. Uh, kana khuluquhu al-Quran. Muslim na pinagbibintangan nila na ang propeta na siya daw ay nag-asawa na marami dahil sa kanyang pansariling pag, pagnanasa. So ito pa isasagutin natin. Una, ang kaugalian po ng propeta sallallahu alaihi wasallam, siya po ay nakilala sa kanilang pamayanan sa pinakamainam na pag-ugali at pinakamabuting tao. At kung titingnan natin, uh, simula nung kabataan niya hanggang siya ay maging 25, kasi nag-asawa nag-asawa siya kay Khadija radiyallahu anha sa edad na 25. So bago pa siya mag-25, konektado sa anumang mga babae o paggawa ng kasalanan dahil tunay na siya ay tinatawag na mabuting tao. Ah, uh, noong siya ay nag uh, dumating ang kanyang edad sa 25 ay uh, nagkagusto sa kanya si Khadijah at ito ay pinarating niya sa kanyang kaibigan at pinakasalan siya ni tinatawag ng ng propeta sa dahil si Khadijah ay isang tinatawag na magandang babae uh, at ganun din na may kayamanan. At ganun din na malaking pamilya at nagustuhan niya ang propeta sallallahu alaihi wasallam at nagustuhan naman siya ng propeta sallallahu alaihi wasallam at uh, Uh, may sarili siyang pagnanasa sa mga kababaihan ikang na sinasabi ng ibang mga uh, na, na, nagbibintang sa mahal na propeta na ito ay pangsarili niyang kagustuhan ng no pagnanasa bakit hindi siya nag-asawa sa edad na 25 hanggang sa 50 na ito yung oras na lakas yung lakas ng lalaki at babae so dito makikita natin na laganap sa panahon nila yung tinatawag na pag-aasawa ng marami hindi po yan bago dahil yan po ay nauna nang uh, bago pa tinatawag na dumating. Ay nabanggit sa Biblia na 700 ang asawa niya. So ito po ay nagsimula, hindi hindi pa uh, dumating si propeta, meron na po ito. Pati ang tinatawag ng mga Persia, marami po ang asawa yung tinatawag na uh, mga pinuno nila sa panahon nila. Ganon din yung mga Romano. Normal po yan dahil yan po ay tinatawag na bagay na laganap. Maging sa lugar na India, kung titingnan natin na history nila, makikita po natin marami pong asawa yung tinatawag ng mga pinuno nila, yung mga tao sa panahon, yung mga, mga ninuno nila. Ganon din sa China, yung mga nauna na sa kanila makikita natin na ang pag-aasawa ng marami ito po ay laganap hit. hindi po ito ibinago ng propeta sallallahu alaihi wasallam so ang propeta sallallahu alaihi wasallam laganap ito sa mga arabo itong pag-aasawa ng marami pero siya man ay nag, nung 25 hanggang 50 na mag-asawa sila ni khadijah ay hindi siya nag-asawa ng pangalawa pangatlo pang wala po siyang asawa maliban kay khadijah ito yung oras panahon ng kalakasan ng tinatawag ng lalaki at saka ng babae pero hindi ito ginawa ng propeta sa Allah na uh, ito ay kasagutan sa mga nagsasabi na uh, siya ay nag-asawa daw ng marami dahil sa kanyang pagsariling pagnanasa pero bakit ang propeta sa Allah na siya ay sa oras ng kanyang kabataan, hindi siya nag-asawa ng tinatawag na marami. Pagpapatunay lamang ito na hindi sa pamagitan ng pansariling kagustuhan niya ang kanyang pag-asawa ng mga ng maraming babae. So mula 25 uh, hanggang 50 years old ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay isa lang ang kanyang asawa na si Khadija radhiyallahu anha. Ngayon, namatay si Khadija noong 50 years old ang propeta sallallahu alaihi at halos Uh, mga 2 to 3 years ay hindi nag-asawa ang propeta sa Allah sallam at inasawa niya si Sauda. Alam niyo ba kung sino si Sauda? Si Sauda ay sila ay naghijra sa Habasha. Ngunit namatay ang kanyang asawa pagbalik niya sa Mecca ay siya, kakaunti lamang ang mga Muslim at siya ay may edad na 60 plus si Sauda. At siya ay pinakasalan ng propeta sa alaihi salam upang siya ay mapangalagaan mula sa mga hindi mananampalataya dahil siya tinatawag na uh, pangsariling pangnanasa. So ito po ay dahil sa pangangalaga at pagbibigay ng karangalan sa babae na ito na si Sauda radiyallahu anha ay pinakasalan siya ng propeta sallallahu alayhi wasallam. So napakalinaw po yung mga kasagutan natin patungo sa bagay nito. Ang propeta sallallahu alayhi wasallam, lahat ng kanyang mga asawa, lahat ng kanyang mga asawa ay lahat mga byuda, wala pong tinatawag na Ah uh, dalaga sa kanila maliban kay Aisha radiyallahu anha. At lahat po na mula sila ay nasa siya. kaya ang propeta sallallahu alaihi wasallam upang mapangalagaan niya dahil eh, siya ay nag-iisa dito sa tinatawag na siya, ay nagpadala siya ng le yung letter o yung sulat sa hari ng siya, na ipahintulot ng hari ng siya, na pakasalan niya itong sinatawag na ummu uh, habiba so pinakasalan niya si ummu habiba bilang pagbibigay ng karangalan din sa kanya at pagtulong sa kanya at awa sa kanya so dito makikita natin ang kabilang sa mga dahilan ng pag-aasawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay bilang pagbibigay sa kanila ng karangalan Propeta sallallahu alayhi wa sallam siya ay, ay nagpakasal ng marami o nag, uh, nag, asawa ng marami ay upang uh, malaman natin, maibahagi ang ating relihiyon sa loob ng pamamahay ng propeta sallallahu alayhi wa Kaya kung makikita natin sa Islam ay pangalawa si Aisha radiyallahu anha sa pinakamaraming hadith na naiulat na dumating sa atin tang patungkol ito sa pamumuhay ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So yan po isa sa mga dahilan na uh, makikita natin yung halimbawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam ano ang gawain niya? Siya ay tinatawag na gumagawa ng gawaing bahay. So sino ang nag nito? Yung siya ay uh, siya ay inaayos niya ang kanyang uh, tinatawag na tsinelas, ang kanyang damit, ang kanyang ibang mga ano sa bahay at tinutulungan niya ang kanyang asawa. Naiulat 'yan sa hadith ni Aisha at ganun din yung kaniyang pamamaraan ng paliligo kapag ikaw ay tinatawag na uh, junub. Ha? Uh, ikaw ay sumipin sa asawa. Sa pamamaraan na ito, isa sa mga hadith niyan, si Umus Salama, ang kaniyang mga asawa, at marami pang mga hadith na naiulat ng ating mga ng mga asa ay to mga asawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa pamamaraan ng uh, ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa loob ng kanyang pamamahay. So ito po ay uh, kasama sa ano sa atin, uh, isa sa mga dahilan ay 'yung tinatawag na upang, malaman natin ang uh, sa naging mufti, ibig sabihin ay Uh, nagtatanong ang mga sahabiya, pati ang mga sahaba, saan sila pumupunta? Pumupunta sila kay Aisha radiyallahu anha. Tinatanong nila, sinabi ba ito ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Kutulad ng babae na dumating sa kanya, nagtatanong patungkol sa haid o yung tinatawag na regla sa babae, siya ang tinatawag na uh, naging uh, mufti sa oras nila sa panahon ng mga sahaba dahil si Aisha ay napakaraming mga naiulat na isaulong mga hadith mula kay propeta sallallahu alaihi wasallam ganun din ang kanyang ibang at lahat ng kanyang asawa nung namatay ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay yung kanilang pagsamba at pagdakila kay Allah, yung pagiging mabuti nilang tao ay nanatili sila hanggang sa sila ay bawian ng buhay. At wala silang naiulat mula kay propeta sallallahu alaihi wasallam na mga katangian na ito ay hindi magagandang mga katangian bagkus lahat ito ay magandang katangian dahil tunay na ang tao ay kahit ipakita niya sa lahat ng tao kung gaano siya kabuti, pero kung siya ay sinungaling, malalaman at malalaman ito sa pamagitan ng kanyang asawa o kanyang mga pamilya. Kaya ito po ay patunay katibayan sa pagkapropeta ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil pagkalipas na mamatay ang propeta sallallahu alaihi wasallam ang kaniyang mga asawa ay sila ay naging mabuting mga muslim sila ay tinatawag na nagbigay ng mga kaalaman sa mga sahaba sila ay tinatawag na yung kanilang pagsamba pagdakila kay Allah ay nanatili at nandiyan pa rin sila ay bawi ng buhay at sila ay nagbalita kay Propeta Sallallahu Alaihi ng mga magagandang balita. Pagpapatunay lamang ito na ang Propeta Sallallahu Alaihi ay tapat at mapagkakati, mapagkakatiwalaan. Kasama rin sa mga tinatawag na mga dahilan ng pag-asawa ng Propeta Sallallahu Alaihi ay upang mapaglapit ang koneksyon o yung tinatawag na puso ng mga Arabo. Kasi sa ang buong tribu niya ay nag, nag Muslim ganun din si tinatawag na si uh, tinatawag na si Ummu Habiba na ganun din si Ummu uh, hindi si Ummu Habiba si Juwairiya Si Juwairia, ganun din, uh, isa si Juwairia sa mga asawa ng propeta s.a.w. na naging dahilan ng pagmuslim ng kaniyang pamilya. At ganun din, si Aisha radiyallahu anha ay pinakasalan niya dahil si Abu Bakr ay siya yung tinatawag na naging unang khalifa na isa sa pinakamalapit kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Na makikita natin ganun din na si Hafsa na anak ni Umar radhiyallahu anhu na pinakamalapit bin Afan. kaya walang tao na nag-asawa sa dalawang anak ng propeta maliban kay Uthman bin Affan. Ganun din si Ali na pangatlong tao na pinakamalapit kay propeta sallallahu alaihi wasallam, pinakasalan niya ang anak ng propeta sallallahu alaihi wasallam na si Fatima radhiyallahu anha. At dito makikita natin yung tinatawag na pagkakaroon ng uh, tinatawag ng koneksyon, mabuting koneksyon at yung tinatawag na uh, pagiging malapit ng puso ng mga Arabo at ito naging dahilan na naging malapit sa kanya. kabilang sa uh, ano rin yung nabanggit natin na mga dahilan na pag-asawa ng propeta sa salam ng, nang mara, mar, marami, kaya nabangit nabanggit natin na uh, upang ito ay uh, malaman, malaman natin ang mga sunna ng propeta sa salam sa tinatawag na kanyang uh, pang-araw-araw na pamumuhay sa kanyang loob ng pamamahay. Kasama yung sa nabanggit natin kanina. So, napakalinaw po ang kasagutan natin sa nagsasabi na kaya daw nag asaw ang propeta ng Mar. kabataan at ganun din na nung siya ay nag-asawa, halos lahat ng asawa niya ay puro mga byuda at saka may mga anak na karamihan sa kanila. Pero ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay dinadakila ng tinatawag ng mga sahaba, wallahi, pwede siyang mag-asawa ng maraming babae na tinatawag ng mga kabataan at pwede siyang kumuha ng dahil dinadakila ng mga sahaba pero hindi niya ginawa yun bagkos ang kanyang mga asawa ay may mga anak ginagawa niya ito para sila ay tulungan, para sila ay bigyan ng karangalan at ganoon. ng mga hadith ng kanyang mga asawa. Malinaw po sa ating lahat ang pamumuhay ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Tulad ng sinabi ni Aisha, kana khuluquhu al-Quran. Tunay na ang katangian ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang kaugalian ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang Quran. Allahu Akbar na ito ay isa sa pinaka uh, dakilang biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala pagpapatunay na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dakilang propeta at totoong propeta. So, malinaw po ang ating kasagutan sa katanungan ito. Sana po, ay, kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayo mag-comment, mag-message sa atin upang ito ay mabigyan natin ng linaw. Sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng Assalamualaikum. Para po sa inyo, wa'alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ganti pala po kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din na dagdagan ng Allah ang ating mga kaalaman At ito ay maisa buhay natin at maibahagi natin Hanggang sa muli, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh